Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Ako po si Alex, trentahing tagapakinig mula pa noong 2008. Hanggang ngayon, kakaibang tuwa pa din ang nadarama ko tuwing naririnig ko ang mga boses ninyong parang laging may enerhiya ng alas 6 ng umaga kahit alas 10 na dito sa Middle East. Sinusundan ko pa din kasi kayo sa live at sa podcast. 3 taon na akong nagtatrabaho dito sa UAE bilang accountant. Masaya naman kahit may mga araw na parang paulit-ulit lang ang lahat. Sumulat ako para humingi ng opinyon ninyo. Ganito po kasi. 8 kaming magkakaibigan simula pa kolehiyo. Isa si Mark sa pinaka-ka-close ko. Lagi kaming magka-chat at nagtatawagan. Noong 2023, nagkita kami sa Hong Kong para sa isang barkada trip. Ay, sana all. Saan kayo nagkita para sa barkada trip? Hong Kong! Nagkita kami sa Spain. Espanya. Anyway, nagbakasyon talaga ako sa trabaho para makasama sila. Isa yon sa pinakamasasayang sandali ng buhay ko. Isang gabi nagkaroon kami ng senti mode. Naglabasan ng saloobin, pasasalamat at pagmamahal bilang barkada. Napansin ko na may mga patama at hinaing si Mark. Pagbalik ko sa UAE, nag-message siya. Kakalas na daw siya sa grupo. May mga luma pala siyang sama ng loob sa ilan sa amin at mga issues noon pang college na hindi daw naresolba. Naintindihan ko naman. Minsan talaga kailangan munang lumayo para matahimik ang isip at puso. Sinabi ko sa kanya na kahit kumalas siya sa grupo, mananatili akong kaibigan. Lumipas ang ilang buwan. Naging abala ako sa trabaho. Pag nagbe-message siya, minsan huli ako mag-reply. Minsan gabi na o kaya inaabot ng ilang araw. Sumama ang loob niya dahil hindi daw ako nagre-reply agad. Hindi ko din daw siya binate nung birthday niya at noong Pasko. Chinek ko yung thread namin. May mga messages din naman ako na hindi niya nasagot pero hindi ako nagtampo. Alam ko namang busy din siya sa business niya. Isa pa, may kanya-kanyang mundo kaming lahat kaya nagulat talaga ako sa mga sumbat niya. Napuno ako kaya sinagot ko. Sabi ko parang sobra na. Para siyang baby na ang daming demands. Lagi niyang kailangan ng atensyon at validation. Wala siyang konsiderasyon sa pinagdadaanan din ng ibang tao. Ngayon hindi na kami nag-uusap. Magkaibigan pa din naman kami sa social media pero hanggang doon na lang. Ang tanong ko po, dahil ba sa panahon ngayon ng teknolohiya, sukatan na ba ng tunay na pagkakaibigan ang bilis ng reply? Yung kung gaano ka kabilis mag-heart react? O kung ilang beses kang nag-message sa isang araw? Para sa akin po kasi, hindi. Hindi kailanman naging sukatan ng koneksyon ang dalas. Kahit gaano pa katagal ang pagitan ng pag-uusap, kapag tunay ang samahan, isang kumustahan lang sapat na. Kabado ko ngayon kasi magkikita ulit kami sa kasal na isa naming kabarkada sa Feb. Sana naman wala kaming awkwardness ni Mark. Salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Alexander.
Alex, wala na kami sasagot kasi sinagot mo na yung tanong mo. Actually, sa totoo lang, Alex, tanong mo, sagot mo, di ba? Ikaw na din naman ikaw na din naman nagsabi. Hindi dapat maging basehan yung bilis ng pag-reply, bilis na mag-heart react, na dapat kapag tunay kang kaibigan, na iintindihan mo ng kabisihan ng isa't isa. Kung tunay kang kaibigan, na dahil isang kamustahan lang, magiging okay na ang lahat. O ano pang issue natin dito? Sinagot Tapos mo na rin naman. Tanong mo, sagot mo. Correct! 'Di ba? Pero alam mo, kasi iba talaga kasi ng uri ng tao. Hindi naman natin pwedeng i-invalidate yung feelings ni Mark. Yeah. Yun din naman talaga. Actually, kung tutuusin, maiisip din talaga natin na ang babaw naman ni Mark. Ano to si Mark? Walang ibang kaibigan? Pero what if wala din talagang iba? Ikaw lang yung... Ikaw lang din talaga yung nagtsatsaga. Yan. Correct. Totoo. Tapos, alam niyo naman po mga kabisyo na sometimes yung hindi pag-reply nagiging dahilan para magkaroon ng mental health issue. Yeah. And 'di ba hindi man nakakatawang mang isipin para sa iba or ang babaw man isipin para sa iba, pero hindi talaga natin lubos maintindihan kung gaano ka iba-iba yung level ng mental health concerns. Tama. So kung iintindihin natin si Mark, nandun talaga siya eh. Mukhang mentally hindi siya yung talagang kampante lagi. Kasi tingnan mo kung babalikan natin, no, as a psychologist for today. Yeah. Yan. Mamaru at mamagaling na naman. Kung titignan mo yung history niya with yung former friends, na for sure, para magkaroon kayo ng barkada trip sa Hong Kong, ibig sabihin ito, nagtatrabaho na kayo. Ayan. 'Di ba? May mga negosyo na. May mga negosyo na, ayos na yung mga buhay ninyo. Pero para maiungkat pa yung mga unresolved issues at para mag-friendship over pa siya, 'di ba? Kahit na ang tagal na yung lumipas, ibig sabihin, siya talaga yung person na dinescribe mo. Always in need of attention and always in need of validation. Well, for some, kung titingnan May ganun nila, talaga. napaka-selfish namang itong Mark. Na gusto niya Sarili niya lang agad-agad niya iniisip. sarili. Pero yun nga, ang sinasabi ni Nicole na what if talaga na ikaw yung emotional haven niya. Correct, Na ikaw lang ang totoo. nakakaintindi, sinaraduhan na siya ng kasi nabubuisit na eh. Oo. Kahit sino ba naman, totoo lang kung ganyan na agad-agad may kaibigan ka. Ang Oo. clingy-clingy. Kasi na ikaw may inasikaso ka naman, may problema ka rin din sa buhay. Tsaka parang ang tanda mo na, friend. Ano ba? Diba? Parang ganun yung gusto mo sabihin eh. Oo. Kaya lang nga, hindi lahat talaga mentally stable na okay, na nagigets nila na I'm medyo mature na ako. Hindi eh. Hindi talaga ganun. Iba po talaga yung development. Kung iintindihin natin si Mark. Ayan. Ang problema lang din kasi kung minsan, kahit paano may ambag din naman tayo, kasi laging nandyan lang tayo to make him feel good. Hindi natin tinuruan na you have to be independent. Na kung paano niya haharapin yung problema niya. Kasi parang nandyan lang tayo. Okay lang yan. Taga-bigay. Oo, yan. Taga-support, diba? Nagbigay lang tayo ng fish. Yan, Hindi natin diba? tinuruan paano How to mag-fish. fish. Yan. Na dumating yung panahon na busy ka na, wala ka ng time magbigay ng fish. Na kung sana, naturuan siya how to fish, kahit wala ka, okay lang siya. Yan. Yun. So, sa tingin ko, kung gusto mo talagang tulungan si Mark, no, maganda kung magre-real talk ka sa kanya na i-process yung ganitong klaseng paraan ng pag-iisip ni Mark. Sabihin mo, ipaliwanag mo sa kanya, hindi lahat ng tao 100% merong oras para sa'yo. Ayan. Hindi talaga, honestly, maski naman sa mga asawa natin maski sa mismong partners natin, even to our kids, we try as much as we could to be there for them 24/7. Kaya lang, anong gagawin natin kung may work? May mga period na hindi talaga tayo makontak kasi napaka-importante nung meeting, hindi talaga tayo ma-reach, 'di ba? Dapat alam din lang nila na pag may mga moments na ganun, kaya nila yung sarili nila o gagawa nila ng paraan. May plan A to Z sila. Tama. Ganon. Alam mo, para maintindihan din natin ang mga kagaya ni Mark, may mga tao kasi na kinakailangan ng emotional support Yeah, meron talaga. Like totoo. for example, yung iba, yung emotional support nila ay yung mga aso nila. Na kapag nawala yung aso nila, halos hindi sila mapakali. Correct Pag ka. may nararamdaman, tahimik yung aso nila, nag-worry na sila. So same with Mark, yung hindi mo pag-reply, kasi ikaw yung emotional support niya, dependent siya sa'yo Correct bilang ka. kaibigan, tapos hindi mo masagot, hindi mo man lang ma-acknowledge yung ano niya, yung tanong niya, yung mga special na birthday, Pasko,
masama na yung pakiramdam nila. May ganun talaga eh. Medyo special talaga yung treatment para sa kanila. Pero hindi naman, sabi mo nga Jex kanina, hindi naman pwedeng lagi na lang din natin talagang ibe-baby. Ayan, totoo. Actually, Alex, sa'yo din naman talaga nang galing lahat eh. Sa'yo din nang galing yung term na, parang sinabi niya yun eh, na para siyang baby na kailangan asikasuhin, 'di ba? So, nandiyan ka palagi. Correct Kasi hindi nyo rin tinuruan na maging independent din si Kuya Mark. Parang sa mga kids natin, 'di ba? While gusto natin silang gawin natin lagi para sa kanila lahat ng mga pwede nating magawa para sa kanila. Yes, pinapakita natin na sinusuportahan natin sila. Ramdam nila 'yon. Kaya lang ang kakulangan doon, hindi natin talaga sila tinuturuan na maging matatag. Tama. Kasi lagi na lang iniisip, lagi naman nandyan si mommy. Yun. Pag may pero ako para sa akin, walang problema doon. Dapat naman talaga, maisip nila na laging nandyan si mommy or si daddy is always there to support and to help. Totoo naman din yun. Dapat yung ma-feel ng mga anak natin na we are there. Yeah. Pero ang katotohanan, hindi talaga tayo laging nandyan para sa kanila. Mauna tayo. Yun ang tamang flow ng life. Kung sino po yung mas matatanda, mauuna po. At gusto po natin na kapag umalis na po tayo sa mundong ito, settled na sila. Kaya nila yung sarili nila. Kaya as early as now, pwede natin silang ilagay sa sitwasyon na parang, you're on your own ha. Walang may tutulong si mommy at si daddy. And from that siguro, matitrain na rin din sila. Same with sa mga kaibigan. Na Mark, hindi lahat ng oras nandito kami mga kaibigan mo. So kailangan i-real talk mo na. Correct. Oo, dapat talaga i-real talk mo siya. Sasabihin mo talaga, at hindi lahat katulad ko na kaya kang intindihin. 'Di ba? Kasi medyo naiinis ka na nga ngayon pero iniintindi mo pa rin. 'Di ba? Kasi to the point na nagsulat ka pa sa Bornay. Kaya nga, ibig sabihin, ka rin din yun, correct, concern ka rin. Iniisip mo pa din siya Kasi kung wala ka naman talaga ng care sa kanya, ang maiisip mo lang talaga, para naman tanga. Tanda-tanda na, baby pa. Tapos hindi ka mag-worry kung magkikita mo kayo. Kung hindi na mapansinin, bahala siya. Diba? Hindi Obviously, you care for the person. So kung talagang nandyan yung true na care, real talk mo siya talaga na Mark, sa buhay, minsan kailangan talaga maging mag-isa. Parang katulad ng yung group projects, let's say, o kaya sa school. 'Di ba? Ini-expect mo lagi na parang pagpilian ng kapartner, ikaw yung pipiliin kasi ikaw yung kaibigan. Hindi ikaw yung pinili. Ganun talaga sa buhay. Ayan. Hindi ka laging pipiliin. Parang, ano gagawin mo? Parang mas malinaw yung sa PBB. Ayan. Diba? Oo. Na si Isner, di ba? Oo. Hindi pinili. Oo. Akala pipiliin. Pero hindi siya yung unang pinili. Kasi ganun talaga yung buhay. Masakit man, pero kailangan din talaga nating tatagan. So, yun yung kailangan malaman ni Mark. Kasi baka wala pa nag-real talk sa kanya, baka lahat binaby din siya. Ayan, umiiwas, parang ganon. Oo, parang ayoko na lang intindihin, bebebihin ko na lang kasi mas madali. Kasi honestly, mas madali ang pag-baby kaysa mag-real talk. Correct. Yung pabayaan, mas madali. For example, for us parents, para tapos na. Correct, para tapos na. Halimbawa, gusto mong turuan yung anak mo na pag wala siyang assignment or pag hindi siya nagseryoso dyan, 'di ba? Ang ending nito, pangit yung grades niya. Pero mahirap yun yung pabayaan. Mas madali yung i-baby. Ako na lang gagawa. Para tapos para na. Para tapos na. Kasi sa tuturuan mo siya. Kesa tuturuan kita o kaya pabayaan kita, mas masakit sa ulo yun. Akin na nga. Di ba? Kasi mas madali, ako na nga gagawa. Pero tinuruan ba natin sila? Yan. Hindi natin sila tinuruan. Tinulungan natin sila at the moment. ATM. Pero eventually, paano pag wala ka? Tinuruan mo sila hindi para sa kanila, for your own convenience. Correct. Para matapos na tong paghihirap natin para ako nagagawa, 'di ba? Ang talo dito, sinong talo? Ayan. Di yung anak po natin. So, Correct. ganun din. At the end of the day, si Mark din yung talo dito. Kasi paano kung halimbawa, ikaw, nagsawa ka na din talaga sa kanya? And tingin ko, itong hindi nyo pagpansinan for a while, tingin ko, magandang break din ito for both na ikaw hindi ka totally maubos. Andun pa rin yung concern mo, kaya nga sumulat ka sa Bornay. At the same time din kay Mark, parang at least maintindihan niya. And then, time comes na halimbawa, mag-uusap uli kayo, magkikita kayo, dun muna i-real talk. Dun na. Tsaka, ikaw na yung kung halimbawa awkward, medyo
Dahil ikaw naman yung medyo mas malawak ang pangunawa, ikaw na yung mauna. May Para hindi na may- awkward. May reason yan kung bakit kuminsan yung mga tao na inaayawan na ng iba sa atin na pupunta. May reason yan eh. Kasi tayo yung mas may mahabang pasensya, tayo yung mas nakakaintindi, meron tayong extra eh. Tama. Meron tayong extra pillow na kanilang iiyakan, 'di ba? Extra shoulder to cry on, extra ears para sa kanila, 'di ba? So, ikaw na lang din muna yung umintindi. Ayan. Mahirap rin maging nasa sitwasyon ni Mark, Oo naman. Kasi parang feeling ko kay Mark, feeling alone siya lagi, kahit hindi naman. Oo. 'Di ba? Kasi always in need of validation. Always in need of pag nag-message ako sa iyo, kailangan may reply ka kaagad. Oo. Overthinker din ito si Mark. Mahirap maging overthinker. Or baka may mga tao din kasi na laging nagsasabi, nag-aantay lang din na sabihan siya, walang nagre-real talk. walang nagre-real talk sa kanya. Oo. May mga tao kasi alam nila na binibaby lang sila eh. Totoo. Kaya minsan nabubwisit din sila. Correct. 'Di ba? So i-real talk mo na. Ano ba man? Ako concerned talaga ako sa iyo dahil bilang concerned ako sa iyo, ito ang ano natin. Oo. Ito yung ating action. Ano Ito man ang gagawin magiging natin. reaction ni Mark, at least sinabi mo na yung concern mo, pero kung Correct. hindi niya matanggap yun, wala ka na magagawa. Oo, at least you did your part. Oo. 'Di ba? May hangganan din kasi yung pwede nating gawin eh. Correct. Basta ang importante, sinabi natin. Kasi pag hindi natin sinabi, at hindi tayo nag-explain, wala tayong ginawang parte. Tama. 'Di ba? O good luck sa'yo at sana, huwag naman kayo maging awkward, nakakatawa naman. Magkainan na lang kayo Tama. at inuman, 'di ba? Oras natin, 1:39. Ako bong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!